guys! Welcome to my channel. Andito na naman po ulit tayo para sa aking bagong video na gusto kong i-share sa inyo. Craft po tayo ngayon. Okay. Gusto ko lang mag-share about spring, dahil springtime na ngayon, para sa kids. Gusto kong naisip ko lang, naalala ko lang, yung mga ginagawa namin noon, nung nasa school pa. Gusto kong sana yung anak ko gusto ko sanang gawin niya. Pero do nagpapatulong ako sa kanya, kaya lang parang pang girly ba? Girly ang dating ng aking project ngayon na gustong i-share para sa mga kids, sa mga little girl dyan. Pambabae. Pero pwede rin sa lalaki. Depende sa drawings na gagawin natin. Sa objects o sa pictures, ganyan. Dahil nga springtime na, ito yung naisip ko. Sana magustuhan ng ibang kids. Cute siya. Ako gusto ko kahit nga ganito na ako, gusto ko pa rin maglagay ng abangan natin. Okay, sige. Umpisahan natin. Kailangan natin ng construction papers or colored papers. Mas maganda kung mas colorful. Kung wala naman tayong talagang colorful, pwede naman natin yung gamitan ng white and then coloran natin ng crayon. Coloran na lang natin. And then, pwede tayo gumamit ng mga pens to trace. Siyempre string, kailangan natin ng string, scissors, kailangan din natin ito pangbutas. Actually, mas gusto ko sana yung maliit lang. Wala akong maliit ang butas, kaya yan, medyo malaki, so gawin natin itong paraan mamaya. And what else? Ayun, pansamantalahin lang muna ang kailangan natin, Hindi na natin kailangan din natin ng paste or glue. Kailangan din natin, depende. Okay. So, ayan. Isahin natin. Ang gawin natin ay, gawa muna tayo ng pattern. Pattern na para makagawa tayo ng mabilis ng mga kailangan nating objects or pictures. Kasi gagawin natin it's like a mobile or yung, ang title ko dito is, string spring. Ayan, kasi gagamit ng string tapos okay. So it's like a mobile, pansabit sa mga room natin, sa mga kids, pang-decorate din. Pero ang theme ay pang spring. Okay? Gawa muna tayo ng mga patterns. Ano bang mga objects o ano bang mga typical na nakikita natin kapag spring? Siyempre, flowers, no? Okay, so, flowers. Actually, nahirapan akong gumawa ng flowers ko. Ano bang magandang flowers na ano? Siguro, ang gusto ko yung ganito. Lang yan. Okay. So, and then, wait. Ikutin natin. Ayan na siya. So, gawa muna tayo ng marami nito. Para mag-prepare muna tayo ng marami nito. Okay?
ito yung next pattern na ginawa ko. So, diretso na tayo kasi medyo uubos ang ating time. So, gawa tayo ng ilan din ito. Ito ba dito? Ito na siya. Next, ang gagawin naman natin pattern ay butterfly. Let me see. Hindi ako masyadong tingnan natin. Pagawa muna tayo ng pattern ng butterfly. Ang gagawin naman natin pattern muna ay sheep. No? Let me see. Next, kailangan natin ng string. Okay, matapos natin mabutasan lahat ng mga yan, nabutas na sila lahat. Kukuha tayo ng string, isang dipa, ayan, isang dipa natin, dipa ko, and baga-allowance ng mga hanggang ganyan para sa, okay, and allowance, ayan. And then ngayon, gagawin na natin, ilalagay na natin dito yung ating mga ginawang objects, pictures. So, ayan, bubuhol natin ng, kasi medyo manipis yung aking string, kaya bubuhol natin ng 2 times. Ayan.
accessories yung ano,